Yes, that's Popeye, the sailor. Hi everyone! So for today's vlog, magkakaroon kami ng food review. Itong pinakabagong food chain or food store here in Alimo, the Louisiana Popeyes. Iba't ibang condiments. This is honey sauce for biscuit, I think. Siyempre ito, this is for ketchup. For ketchup, for fries. And Chicken. Ito naman for chicken. Meron tayong ranch sauce and bold barbecue sauce. Bold, ayan. Then it's the typical gravy. Yeah, may free gravy din sila. So, bottomless gravy dito. And ayan naman, hindi naman siya gutom na gutom. So meron tayong dalawang uri ng chicken naman dito. Yung For filling. Filling ba? parang pililing, strip lang siya, strand, chicken strand. And of course, the everything's gonna be alright chicken. Ano ba kumain? And ito naman yung Cajun rice. Cajun rice. Rice. Yeah. Then ito naman Cajun fries. Ito. Kahoy. Ang lasa niya compare sa other fries. Tikman niyo. Oh, ang sarap niya. Parang yung totoo talagang ano siya, potato. Hindi ko na try mo. Natry ko na doon sa ano, sarap na talaga. Parang walang preservative. Pero usually kasi, pag kumakain ako ng spaghetti, dinadasan ko pa siya ng ketchup. Masarap yung fries. Ano ba fries? Hindi dito advise naman yung muna nagkakapaya. Hello. You can eat as much carb as you want as long as you burn it up. Yeah, ito kasi meron kami ditong volleyball player, yung AP friend. Basic level. Level 1. Pero dahil graduate na siya, pa level 2 na siya. So mamaya makita nyo na siya, ang talon niya, pagkabilang court na. Burger chicken. May mild. And then may hot. Ano yung mild? May level, ito mild, so regular chicken. And then may hot, tapos extra hot. Ano ginawa mo yung hot? Mild. Try natin yung barbecue sauce niya. Tingnan mo yung barbecue. Kamusta? Mas okay kasi sa typical gravy. Ito naman ano yung ranch. Ranch. Maasim siya. Maasim. Maasim. Salad. Tapos yung sa barbecue sauce, parang ang tapang. Mas masarap yung mild chicken kaysa dito sa chicken strand. Hilaw na saupan. I mean, saupan na kulang. Tapos yung ano medyo basa-basa. Ano? Hindi ko kalasa niya ngayon. Ang Yung sa- gusto niya pang Wendy's. Basta yung sa chicken niya, yung mild chicken, Malasa. malasa siya. May crunchy. Tapos tama lang yung kapal nung nilalagay nilang yung breading mix. Parang gano'n. Kapag nag-order ka, may ano sila, may standard combination pag to this chicken. It's either wing, thigh or wing, thigh or leg, wing or leg, ay breast or leg. Hindi pwede pareha. Then yung sa ano naman niya, yung laman ng chicken, juicy masyado. Pero for me, Hindi siya dry. nagko-compliment itong chicken dito kasi medyo naalatan ako. Tapos maasim siya. So nagko-compliment ako kay Kuya Bjorn yung chicken tsaka yung itong ranch. Pero kung hindi ko talaga bet yung barbecue kasi masyadong matapang tapos iba sa panglasa. Meron na ba nitong commercial? Hindi ko alam. I mean, yung commercial na gawa sa labas na siya. Pero pinagawa sa mga O parang ganito nga yung ano, yung ginagawang spaghetti ni Mama sa bahay. Hindi siya masyadong mapula. Tuna yung lasa. Lasa nga ng Wendy's. Hindi ko pa na yun. Tapos yung drinks nila dito parang Coke. Ay, Coke na pala. Pero mas masarap to kaysa chicken fillet ng McDonald's.
No? Malapa. Tingnan nyo guys. Super juicy ng chicken. Ang weird. Naalala ko parang Jollibee. Ang pagkakaling ng lasa ng chicken. Oh, pero sa Jollibee naman kasi may mga times na dry. Tapos yung balat or yung ano, tapos medyo malungsi. Dito yung tamang pagka-brown. Ano talaga, ang Popeyes, famous for the chicken and the biscuit. Ano yun? Akala kopya. Parang kopya na ako. So itaray naman natin ngayon yung biscuit. And heart shape. Yes, heart siya. Sana all may jowa. Char! Pahatiin natin. Parang pancake. Ang amoy. Parang pancake. Napaka-soft niya. Tapos, Ito siya with honey. pero feeling ko talaga dapat lagyan ng honey. Ano? Gusto ko siya na may honey. Lagyan mo din sa akin. Kasi buttery siya. Parang pancake. Parang siyang pancake. Masarap siya may honey. Parang siyang pancake. Hindi pancake. Pati yung honey parang mga ointment sa spa. What? Ang amoy. Anyway, ano yung top 2 favorite food mo or nagustuhan mong food? Dahil first time natin kumain din sa Popeyes, Louisiana Popeyes. Ako ito. Yung Alin? Yung biscuit? Kasi nga, pancake lover ka. pancake person ako. Parang I'm eating pancake with that pie. With the pancake and then honey without butter. But it tastes like pancake, the tunay. Yung ikalawa mo? Yung chicken. Kasi lasa siyang Jollibee without the guilt of eating at Jollibee. You know what I mean? Grabe naman na pang Miss Universe. Yung ako ako Jollibee. Yeah, kasi you hate the, ano, how they treat employees with their, ano, employment status. That's why I don't eat in Jollibee. Pero ito yung lasa ng Jollibee. Ang top 2 fave ko, first ko is yung spaghetti. Kasi parang siyang spaghetti ni Mama. Kasi I love my mom very much. Hindi, parang homemade siya. Napaka-natural. Napaka-natural lang ang bahay. Yung mababalik-balikan yung masayang memories ng pagkabata. And of course, ang top 2 ko, yung chicken. At kasi yung shop Alin chicken? yung mild chicken. Yung hindi yung chicken strand. Juicy and yung balat niya, tama yung pagka-crispy na. Top 1 is the chicken. Yes. Second is the biscuit. Pares kayo. Nag-ito chicken lang. Kailangan lang i-improve ang ambience. I mean, the service is good but the ambience kada mali. With bigger space, I think. Siguro kailangan naman natin muna i-consider yun sa ngayon kasi kaka-open nga lang, yung talagang tatauhin siya. So let's see, sa mga susunod na mga buwan, yung ganito pa rin yung situation. Kasi I know everyone is curious pa sa kung ano ba talaga yung meron or in-offer ng Louisiana Popeyes. Diba? Sige. So, kamusta naman yung structure, yung design, as an architect? Naman, pastel colors, more glass, kasi maliit ang space. Para mas mapalaki, kailangan more glass. Ganyo. Pero feeling ko talaga makaka-copyright tong video natin dahil sa so hindi ito mamonetize. So, kailangan ng Popeyes na sa atin magbabayan for this review. So, this is the result of this mukbang food review challenge. Akala ko talaga nung una, akala ko nung Popeyes, yung pinaka-ano nila, main na in-offer na food is spinach. Ako na, I was looking for something spinach wala. Yung pala, chicken yung signature ano nila dito, di ba? Yung chicken and yung biscuit. Ba't siya Popeyes? I don't know, I think that's the name. And yung ano nila, yung tagline is, "Welcome to the carb side."
ibig sabihin yung mga nagda-diet talaga dyan is, Low carb diet. yeah, hinay-hinay lang sa pagkain dito sa Popeyes. Pero, syempre, we're not discouraging you na kumain dito. Pero, syempre, tamang hinay lang. Because, na in-offer na dito is for carb lovers. So, there you have it, ladies and gentlemen. That's our food review and food mukbang here at Louisiana Popeyes, only here at Albay Mall. Alam mo ba ang Albay Mall? Oldest mall sa Philippines and the first mall. Wow, that's our trivia for today. Albay Mall is the First mall in the Philippines at pinangalan sa kay Muhammad Ali na ginanap yung fight sa wow, now I know. Akala ko siya pinangalan sa pinsan ng friend ko na si Kuya Ali. Pero hindi naman pala. Charot lang. Once again, this is Jasper. That's JSPR with Kuya Bjorn and Donnie for jazzyventure vlog where everything's gonna be alright. more love. More happiness. Bye. I love you.